Papasalamat kami, mahal na Pangulo. Maraming maraming salamat. Hi! Smorgasbord din naman po ito. Smorgasbord Pinay. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe. Pero mamaya po, pagkatapos itong mapanood po itong aking video. Magandang araw po sa inyong lahat. Si Smorgasbord Pinay po ito. Bilang pasasalamat dun sa ginawa na kabababa lang, kanina lang, yung tungkol sa PhilHealth. Hindi pa nakakaalam nun, kamakailan lang po ay naglabas po ng circular memorandum yung PhilHealth na ang mga OFW, lahat ng mga OFW ay magkakaroon daw po ng mandatory na pagbabayad. At tataas din yung PhilHealth contributions namin mga OFW. Mantakin nyo kung ilan yung sahod nyo sa isang buwan multiplied by 3%. Yun yung babayaran yung yearly contribution. So napakalaki. At the same time, kung hindi ka pa nakabayad, ikaw ay magkakaroon ng interest. Tapos, kung ikaw ay uwi ng Pilipinas, which is every 2 years, diba, times 2 yun. Pagkatapos, kung hindi mo po nabayaran, syempre may interest pa. Kung ikaw ay may pagkakataon, makabalik pa ng ibang bansa, ay hindi ka pababalikin, hindi ka makakakuha ng OAC. Hindi nila tatatakan yun kung hindi ka makabayad. Yun yung nakalagay dun sa circular. Kaya lumabas yun, yung circular. Ang dami-dami pong mga OFW na nagreklamo, nagkagawa ng petisyon. Isa na rin ako sa doon. Syempre, nasasaktan ako tapos nataong pa na no work, no pay, diba? Ang daming nare-repatriate. So, paano na yun? Paano na ang sitwasyon na yung mga OFW? Ayun na nga, bakit kami umaangal? Eh, syempre, alam nyo ba yung binabayaran namin na yan? Hindi naman po yung ino-honor dito sa ibang bansa. Itong aming mga amo, by law, itong mga bansa na to, kami ay, pag kami ay nagkaroon, halimbawa, simpleng sipon, lagnat, kanya, masakit yung ipin, ang aming health card po ay provided po ng amo. Kung wala naman kayong health card, ang amo po ang magbabayad ng aming mga, kung kami po ay magpapagamot, sila rin po yung bumibili ng gamot. Dito po yung sa mga Middle East, pero sa ibang bansa, tulad ng Europe, ang mga Pilipino po, ay meron po silang binabayarang health card at mga insurance sa sarili po nilang bansa. Yung pong aming binabayaran ng PhilHealth na gusto nyo pong ipapataw sa amin, mandatory, ay hindi naman po namin magagamit. So okay lang naman po sana kung kami ay magbabayad. Pero para saan naman, hindi naman namin po nagagamit, diba? Tapos bakit itong masaklap, meron nga po kayong beneficiaryo sa Pilipinas na dapat sana i-accredited. Pero mahirap din pong ipagamit kung wala naman po kami doon kasi kami po yung pipirma, di ba? Saka 20% lang, ito dito yung mga health card, dito sa abroad, sa mga OFW, ito po ay libre, as in wala kaming babayaran kahit 5 centimos, provided po ng amo. Nakita nyo, kung magkakasakit ka, kung baga pupunta ka sa ospital, magpapagamot ka, upo ka na lang doon sa mga doon, pupunta ka na lang, papakita mo yung ID card mo, yung health card mo, tatawag nila doon sa company, papax lang, minuto lang, papapasukin ka na sa hospital, asikasukin ka na, wala ka nang babayaran, magbayad ka man, ilang saglit, konting-konti lang. Eh, pero yung health card dyan sa Pilipinas, yung PhilHealth nga, 20% lang naman, okay lang naman sana eh. At least kahit papano may nabawas, diba? Pero ang punto, hindi naman po na yung magagamit. Hindi talaga in-honor dito. Sa abroad, wala. Nga. Diba? Nga. Ganun. Kaya diba, ang kakasakit, nakaka-high blood. Pero, dahil dito, sa bagong kautosan na lumabas kanina lang, through spokesperson na Attorney Harry Roque ng Malacanang, eh, binaba na ng kautusan, naglabas na yung ang mahal nating Pangulo, kaya nagpapasalamat kami. Salamat po, mahal na Pangulong pa Duterte. Thank you, Diyos ko. Kulang na lang talaga. Alam nyo na yung unang-unang reaction ko? Teka, ito yung papakita ko sa inyo, yung clip, video clip nung news na pinakita, na sasabi ko ngayon. Una sa lahat, ipinapaalam po namin sa inyo na nag-issue ang direktiba ang ating presidente sa PhilHealth para gawing voluntaryo po ang pagbabayad ng mga OFWs ng PhilHealth premiums. Alinsunod dito, inanunsyo na po ni Secretary Duque ng Department of Health na sinususpindi po niya ang item 10
2C ng Implementing Rules and Regulation ng Universal Healthcare na nagpapataw ng mas mataas na kontribusyon habang meron tayong problema po. Inanunsyo na rin po ng POEA at ng OWA na hindi na po i-require ang pagbayad ng POEA ng PhilHealth premiums ng mga OFW para sila po maisuhan ng kinakaulang mga papeles, yung tinatawag na OEC para makalabas ng bansa. Ayan, napanood niyo po ba? Kumbaga nung unang, hindi ako naniwala nung una eh. Kasi may nag-message na sa akin, kaibigan ko, pero hindi ko siya nabubuksan. Sabi niya, nasa news na, ina-action nun, hopefully ma-action na. Tapos ilang oras lang, lumabas na ngayon balita, yung pinaka-front page ng, tawag dito yung press briefing na nanggaling sa palasyo, sa Malacanang, na ayun na nga po, yung Pangulo, mahal nating Pangulo si Presidente, ayun na. Kaya thank you talaga. Sana ituloy-tuloy na to. Kami ay hindi, mandatory na magbabayad ng ganitong contribution na napakalaki. Yun nga pong 2,400 yearly na binabayaran, ay ang hirap rin, bunuin yun, kasi malaki rin yun kung tutuusin. Dati nga lang po ay 900 yearly ang babayaran.